silangan, ang asal ay nasilayan muli, mga ugaling mali. Ibinabalik ang niluma ng panahong nalagas, lukhang pagkagahaman at pag-iimbot ng namamalas. Hanggang sa mga sandaling ito, may taong puso ay bato. Taglay pa rin ang ugaling minanasa ni Nuno. Ninais yata ang peligro, lumalabo at nang ang COVID-19 ay dumapo. Nasa kamay ang basket niya, nakangiti at lubhang masaya, at ang tunay na nadarama, nakalarawan sa kanyang mukha. Isa itong pagsasamantala, gusto ay malaki ang kita, sandamakmak ang binili niya na alkohol at mga maskara. Hanggang sa mga sandaling ito, may taong puso ay bato. Taglay pa rin ang ugaling minanasa ni Nuno. Ninais yata ang peligro, lumalabo at nang ang COVID-19 ay dumapo. Nasa kamay maraming pera, nakangiti at sobrang masaya, at ang tunay na nadarama, nakalarawan sa kanyang mukha. Dinoble-doble ang halaga ng mga